Explore na kami ni Nis dito sa Maokong and wala kaming set itinerary. Naglalakad-lakad lang kami dito. Masarap naman actually maglakad kasi malamig. Parang yan. Ang lamig! Ice Gravity. Kakain namin ng lunch ni Nis sa Redwood House. Nabasa ko lang siya sa vlog. Yung Redwood House Nabasa na mo siya sa vlog? Vlog. B. With a B. From the station, turn left. Tapos dire-diretsuhin lang yung lakaran. 4 minutes walk siya from station daw. At hinihingal na ako. Sorry naman, hindi fit. Wala akong exercise guys eh. Ganda oh. Ang peaceful dito. I really appreciate this kind of vibe. Very laid back. Very province na siya. Ito yung Redwood House. Ayan. Pasok kami dyan. Ganda. Ganda ng vibe. Ito pala yung sign na Redwood House. Bababa pa kayo. Tapos ito siya. Ayan. Very sulok. Very laid back ng vibe. I love it! And this one? This one? Blueberry treats Yeah. and mango. This tea, guanyin tea. Big one. What's up? Hi! Hi! Yes, this is our lunch and this one is for free. Binigay sa amin ni Kuya kasi type niya kami. Vloggers daw kami. Kain guys. Ito yung una kong tinikman. This is pork spare ribs. Nasa dry side nga lang siya. Wala siyang sauce kasi. Pero malasa siya. Parang medyo spicy yung flavor. And then punong-puno ng garlic. Actually, ang sarap niyang papakin. Parang pwede siyang pulutan. Next naman is yung gulay. Parang pako ata sa atin. Ang sarap naman. Pero yung sa atin kasi, di ba? Parang fresh. Sa atin fresh, tapos crunchy. Dito parang nilaga. Sa atin lang yung flavor. May mga mushroom din siya. Diyan kanina may raw egg on top. Hinalo lang namin. Next one is yung chicken naman. Crunchy yung balat. Tapos parang prito din siya. Medyo juicy yung loob ng chicken. Hindi katulad ng spare ribs na medyo dry. Pero parang ang plain ng flavor niya. Kasi walang halong keme. Pure chicken lang siya and siguro seasoned with salt and pepper. Try natin yung tea. Ito yung tea nila. Anong tawag sa tea na to? Tea guanyin. Guanyin tea. Tea guanyin. Tea guanyin. Tea guanyin tea. May C2 siya. Ang pag-inamay. May C2, yung ano natin, yung drinks natin sa Pinas, di ba? Pinag-isipan ko. Nasa siyang C2 without the sugar. Nama-moment na naman ako. Ako, ito yung mahanap ko. Away from the buzz of the city. Guys, nasa Taiwan ako, guys. Ano ba? I'm so happy and grateful. I got to do this. Of course, with your niece. Wait. Later. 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 Pogi talaga ni Kuya, guys. Ang pogi niya. Ay, ang linis ng mukha niya. Parang wala siyang pores. Tapos parang ang humble niyang tignan. Ang bait na. Ganda ng view niya. Kita namin yung Taipei 101.
Tapos kita din namin yung mga gondolas up and down the mountain. Tapos banda doon may temple din. It's a lot of, kita mo lang ng buildings dito ng Taipei with the mix of the forest. Parang I think we're in the middle of mountains. Grabe pala mountains dito sa Taiwan. Tingnan niyo yung view namin. Kung makikita nyo. Kung hindi nyo makita, punta na lang kayo dito. Hahaha. Char. Ayun. Ito yung Taipei 101. Tapos yung gondola. Asan yung gondola? Hindi siya makita sa camera. Ayun, yung maliit na yun. Yun yung gondola. Diyan kami sumakay kanina. Scary. Okay, guys. I'm gonna try the next one. The matcha waffle. It comes with cream. Nothing extraordinary. Pero aesthetic siya. Ito. Red bean. Okay lang. Lasang red bean. Pero parang ang bigat ng tinapay niyan. Bubusog ka agad pag kinain mo to. Try natin to, guys. The pudding. There's a lot of fruits on top. Ooh. Ayan. May pudding siya sa baba. Mango. Asim. Hindi kasi ako kumakain ng mansanas. Nangingilo ako pag kumakain ako. May mansanas daw. Nangalugad ako. Mansanas, grabe. Hindi pa rin apple na lang. Pero isipang may mansanas. Sorry naman. Pinay tayo eh. It's good. It's refreshing. If you really love fruits, you should buy this. Grabe naman yung toilet dito, guys. Sa Redwood House. Ano siya? Squat toilet. Guys, tapos na kaming kumain ng lunch sa Redwood House. And the next one is we're gonna buy green tea flavored ice cream sa Guanding Tea House. It's a 5-minute walk from Redwood House. Bale, pabalik kami. So, papalapit kami dun sa Maokong Gondola Station. So, see you there. Hingal na agad si ate mo. Ay. Tumatanda na talaga. Miss together. Oh, Mix. mix. Two mix. Miss. Sorry. Thank you. 90 NTD each. Approximately mga 150. Grabe kasi ako yung basihan mo. Hindi ko siya kasi. Ayan, andito na ulit kami. Pauwi na ulit kami. Pabalik na kami. Pero bababa kami sa temple station kasi may temple doon and we're gonna roam around the temple. Na kami sa temple station. Ayan yung something. Hindi ko lang paano tawag dyan. Is it the temple? Pagoda? Is it a temple? I don't know. I don't know. Is it a... Find out. Let's find out. Grabe. Sarap. Ang sarap ng feeling dito. Sobrang calm lang, sobrang chill, relaxing vibe. Para siyang Baguio 4.0, parang gano'n. Ayan papalibutan kami ng mountains and everything. Okay, nag-hike kami ngayon papunta sa... Hindi ko alam kung saan kami papunta, pero na-recommend lang nung Taiwanese na nakausap namin na medyo maganda daw dito. Spirit Mountain daw tong aakyatin namin. Ito yung Translate. Ganda, no? Yung background namin. Parang maganda mag-picture dito with the gondola and everything. Hindi namin tinuloy yung hiking namin ni Nis kasi parang medyo malayo pa yon. Tsaka parang mag-aalisin ko na din kasi baka maabutan kami doon ng gabi. Mahirap na. Mga dalagang Pilipina pa naman kami. So, better be safe than sorry. Mag-picture na lang kami dito sa parang view deck nila and then we're gonna go home na. Hindi.
pupunta muna pala kami sa night market and then we're going home after that. Yun na kami guys. So, tour ko kaya sa loob ng hostel namin.